bring it back to you. Nakatanggap siya ng masamang balita. Good morning, mga Inday, Dudong. I'm not sure if it's more good morning. It's a very good morning. Very good morning, mga Inday, kasi iiwanan niya kami. He will leave us. That's correct. I'm leaving you today. You're proud? You're leaving us? I'm not proud, I don't say it. I'm just leaving you. Mga Inday, totoo yun. Pero I'm not sad, I'm happy. You're happy? Yeah, finally quality time for yourself. Hindi guys, totoo guys, iwanan niya kami. For long. No, just 2 days. Nay, 3 days, mga Inday, 3 days. No, 4 days. Monday 3 I'm nights. back. It's Friday now. It's just 2 days. Pero naalala niyo yung yung January, nag-gift ako sa kanya ng bag. Kasi nga, sabi ko nun, di ba, sa may ano sila, may... That's the reason why I go. I don't want to go, but you gave me a bag. So now I really have to go. Yeah. You gave me back, like, okay, please take your things and go away for a while. Guys, diba rin nagaluhan ko siya ng hiking bag. So, sabi ko, nung January, may plan siya sa May, vacation niya, sa school vacation. So, ayan, ito na yung may mga Inday. So, I think you had a booking on March, ah? Yeah. Siguro mga March nag-book sila. So, ayan, naka-ready na yung, ayan, yung bag niya. And ready na siya talaga to leave us. Oh! But, I ayan, always just come for a couple of days, mga Inday. Sabi niya, tatawag daw siya morning and evening. He will call, he said, last night. I try. Yes. If may signal, mga Inday, kasi ano yun, medyo, ano. And, ayan si Savi tulog pa. So, wala si Savi dito. Mamaya ko pa, anuhin yung pupuntahan. Kasi, pinuntahan ko sa room, ayaw niyang gumising. Sabi niya, matutulog pa daw siya. So, ayun, pabayaan natin mga Inday. And if nakikita niyo, I'm wearing his t-shirt kasi mas comfortable ako kasi ano sa tiyan, maluwag sa tiyan. And last night, I already started cutting. Ayan, yung baby nest ni Inday Gamay. So, ayan, para medyo ready na paglabas niya. But you're happy? Hmm? No, I like hiking. Mga Inday, wala pa ako sa life niya. I already like those stuff. Hiking, camping, womanizing. Those days are over. Those days are over daw. When I was young. Pero may trust naman ako sa kanya, di ba? Are you trustable? I'm trusting. Sumasagot talaga. Of course. Kasi ang dami na naging girlfriend. What are you saying? I said you have lots of girlfriends before. Looking for the right one until I find you. You were the last one. Galing umirot nito. Ang dami mga Inday. Hindi mabilang mga Inday, yung girlfriend niya. And 2 were Indonesians, right? No. Kasi gusto niyang Asian. Tapos napunta siya sa Filipino. Yeah. I don't know why, but I like Asian more than Dutch. The character, I think. Ginigising ni Papa si Dudong Gamay. Kasi in 30 minutes, ayan, lalabas na siya. Magta-travel pa siya papuntang Limburg. So, mga 2 hours yan from dito. Tapos dun sila mag-aabot ng, ayan, ng kaibigan niya. So, yung kaibigan niya, yun yung, minsan pumupunta dito, nanonood sila ng football, mahilig din ano yun, hiking. Dapat 3 silang pupunta, yung isa hindi natuloy. Kasi may problema ata sa bahay nila. So, 2 lang sila natuloy. And, ayan, alam niyo ba kung walang corona, sa labas yan sila. Kasi dito sa Netherlands, hindi masyadong mabundok. Ay, walang bundok, hindi masyado. Wala talaga, flat talaga dito mga Inday. So, yun yung may medyo mataas-taas na part, yung sa Limburg. So, yun lang. And, kaya lang may corona, so hindi pwede, bawal. Kaya, ayan. No choice, dito lang sila. Kasi dati sa France sila eh. Ayan, every year, like,
pag may bakasyon, nag-aano sila, 3 days, 4 days, or 1 week. Na timing lang ngayon, nabuntis ako, so, actually ako yung nag-ano na, bakit hindi? Kasi sabi niya, baka, ayan, hindi daw kasi buntis ako. Bakit? Sabi ko, why not? Ayan, gawin mo na lang 3 nights. So, ayan, okay lang sa akin mga hindi. Wala akong problema sa ganun. Kasi hobby na nga niya yan, dati pa. And ayoko namang pagbawalan, di ba? Nakasanayan niya yan since mga bata pa sila, since yung parents niya mahilig din sa mga ganun, sa adventure, sa camping. So, 4 years old, yun yung first na tapak niya sa sa mountain. Papakita ko yung picture mga inday. Kasi ayan, may calendar kami dito. Sinusulat lahat ng mga birthday ng friends, ng family niya. Ayan, mga ayun, baby pa siya, oh. Kaya, ewan ko kung andito yung first. Ayan. I'm showing to them when you were 4 years old, this is your first time to hike. Yeah, I'm not sure if I'm 4 there. I don't know exactly. 4 or 5? Yeah. So, I was 4 when I did my first. Hi! That is Papa. Ja, oké, straks. That is Papa. Ga je mee hiken met papa? Dat is papa. That is Papa. Kagigising lang ni Dudong Gamay, mga inday. Papa was klein. Kay, Papa toen hij is baby. Yeah. Dat is papa, dat is baby. Oh, baby! Ang cute ni Dudong, oh. Dat is a very ugly baby, that we don't show. Oh my gosh, very ugly daw sa kanila, pero ang cute-cute. Later it... Blue eyes, mga inday, tsaka... Dito sabi? Nee. Sabi daw. Dat is papa. Can you eat now? Papa gaat zo weg, ready Sabi. ako ng food niya. Hier, Milk, boterhamworst, tsaka kijk. butter ham. If you leave me now, I will leave you now. you take away the very part of me. I will bring it back to you. Alsjeblieft, love, for Mother's Day. Oh, look my inday. Because you Super always... mama. I'm super mama? Or kids? Huh? Because I'm always... For mama, hè? You're always the best mom in the world. Ja? No. Jij hebt ook een cadeautje, hè? Voor mama, hè? Ja. Oh, with your pee-pee. With your pee-pee. Good luck with each other. It's bonding time for the two of you. Bonding time, sabi? Ja, hè? Sabi, leave on mama. Oh my gosh. God. Good luck. Doei. Papa gaat weg. Oh. Dag. Sabi, papa Dag. gaat weg. Dag. Occupy with his breath. Love, we will miss you. Yeah, I will miss you too. We call each other. Love, why would you? You're gonna put that on the car? Yeah, misschien aan nu. Sabi, I will first gonna. Kijk, papa gaat weg, kom. Dag Sabi. Dag Sabi. Tot over 3 dagen. Love you. Joy, love. Oh. Nag-flying kiss din siya. Bye bye. Tot over tot maandag. Yeah. Miss namin si Dudong Si Dudong. Ayan, nag-inarte na naman si Dudong Gamay. Oh. Ayan, super mom daw ako mga inday. More moments later. Di pa ako naligo actually. Si Savi natutulog. Kasi kanina grabe ang laro namin dalawa. So napagod siguro siya. So nakatulog siya since ayan naandyan lang naman siya sa baba sa room niya. So naandito ako sa pinaka-attic namin sa hubby room ko. And tatahiin ko muna, mamadaliin ko tong baby nest ni Inday Gamay habang natutulog si Dudong. Tapos pagkagising niya mamaya, ayan, maliligo kami pareho mga Inday. Ano pa lang naman mga Inday, hindi pa nag-2 ng afternoon. So, ayan. Ayan, I hope matapos ko to kahit half lang muna. Hindi matapos. Masimulan ko kahit half lang muna. Kasi wala si Dudong. So, yung time ko talaga is pag natutulog lang siya. Hindi ako pwedeng manahin ng gising siya. Kasi nag-ano din siya, nangungulikot. Nangungulikot din siya. Kung anong ginagawa ko, gusto din niyang gawin. So, ayan. Baka matusok pa siya. Ilagay niya yung daliri niya dito sa needle. Naku, patay tayo dyan. So, ayan. And,
Ayan, medyo makalat yung ano ko yung sewing room ko kasi medyo nagsisimula na ako manahi. Ayan, ilagay natin dyan. So, kailangan talaga mga inday i-budget natin yung time sa pagiging ina. Ayan, like for example ngayon, mamaya pa kami pagkagising niya maliligo para dalawa kami sabay. So, habang natutulog siya, binabudget ko yung time mga inday. Kasi ito lang yung time na meron ako. Wala nang iba mga inday. Lalo na't wala si Dudong. So, ayan. 3. Mamayang gabi matutulog. Oh my gosh. Ang bilis naman. Nagising na. Wait lang mga inday. So, ayan. Nagising na siya. Say hi guys first. Say yours hi guys. Hi. Oh, huwag kang mag-aano ha. Magsamok-samok. What is that? Sus, I hope it did. Oh yeah, this is. Tingnan nyo, may nakita siyang ano. Aw daw. Huwag magsamok-samok ha. Samok-samok. Gusto ba? Natapos na natin yung isang round pa lang naman, tapos babalik na rin natin to. So, pang baby talaga siya, kasi tira ko to kay Savi dati. Buti na lang light blue siya, so, carry pa din naman. So, yung mga ginagawa ko ngayon is mga tela nung kay Savi pa dati, nung hindi pa na, yung mga hindi ko natapos. More moments later. Hello! Magandang hapon uli mga inday. And, nako, kung ano yung saya namin kaninang umaga mga inday. Di ba nung lumabas si Dudong, masaya pa kami kasi nga, ayun nga, tuloy yung hiking. So, ngayon mga inday, nakatanggap siya ng masamang balita. Ngayong hapon lang din na, ayun, may isang member sila ng family na, ayan na maalam. Kaya, dali-daling bumalik uli si Dudong papunta dito sa bahay. So, andun siya ngayon, liligo mga inday, kasi aalis din siya, pupunta niya yung yung kapatid niya, yung ate niya. Ayun, masamang balita. So, yung bayaw niya na maala mga inday. So, ayan, na-shock kami. Shock kami lahat. Anyway, ayan si Dudong nagkalat. Palaging yan yung ginagawa niya. Tapos ayan, ipapakita ko na lang sa inyo yung result ng baby nest ko. Ayan mga inday. So actually ito natatanggal to. Ayan. May konting, may palaman siya na, ayan, malambot. So, ito. Tapos, nag-add lang ako ng isa. Kasi nga, mga inday, yung tela ko na to is mga tira-tira ko lang dati. So, galing pa to kay Savi. Since, alam niyo naman, boy, so mostly yung mga binili ko is mga blue or something. Buti nga ito, light blue siya. So, pag baby pwede naman siya sa baby girl. And, malambot siya na tela. Kaya, meron din ako nito. Siguro isa to sa mga tela na binigay ng, ayan, ni mother-in-law dati pa. Kasi madaming tela dun. So, sabi ko, ay, ang cute nito, pink. So, may, alam mo yun, ano siya na, ayan, for baby girl. Kaya, ayan, wait. Ibalik natin. Ayan. And, nga pala mga inday, mostly kasi sa baby nest, ganito, 'di ba? Tinatali sa dito, sa last part may tali siya. So wala nga akong tali kasi kung ano lang yung meron ako, yun yung ginamit ko mga inday. And ayan, yarn lang. Yarn lang yung pantali ko, wala akong iba. Tapos ito naman, if makikita nyo, blue tapos dito gray. Kasi hindi nagsakto yung blue na
na bias. Kaya yung ginawa ko, hinaf ko siya hanggang dito. Oh my gosh. Savi, are you baby? So, hinaf ko siya. Tapos yung gray din, hinaf ko siya para balance naman. Tingnan nyo naman, mga inday. Are you baby? Yeah. No, it's here. So, ayan, para matago siya, mga inday. Ito yung ginawa ko. No, it's for here, Savi. Yeah, kijk. Here, you put it here. You put it here. Yeah, good so. Ayan, di ba? Para matago yung ano dito. And the same color siya dito, pink. Tingnan nyo naman, mga inday. Inanuhan na niya. May buena mano na. No, it's... No. Are you baby? Tingnan nyo naman. You cry nga? Cry nga? Cry? You cry like a baby. Cry like a baby. Howlin. Howlin. Oh, baby. Klapper. You very slapen. Oh, pasa pa. Lao, yung chocolate na kinain mo, andito pa sa ano mo, oh. Sa bibig mo. Uy, that is for baby. That is for Inday Gamay, Savi. You're so sure. Oh, it's faster. So, mga Inday, ayan, kaalis lang ni Dudong. So, papunta siya sa atin niya. And, ayan, naghihingi si Dudong Gamay ng cookie. Sabi ko, ayan, tidy muna. Ilagay lahat ng ng mga laruan niya sa dough. So, can you help it now, Mama? Like, we have witness. Look. Say hi, guys. Hi, guys. So, ayun, hindi ko siya isinama talaga sa video ng mga Inday kasi, ayan, ayokong, di ba? Kumbaga, i-ano na lang natin yan sa kanya. Ay, naku. Hi, naku, Savi. Mama. Hi, naku, Savi. Say Kaiko. Smell, no? Paano na lang kung magdalawa itong mga Inday? Oh my gosh. Ang buhay ni Inday Val. Mas lalong hindi makakapagsuklay. Makai. Feel ukta. Yeah, Phil, you put it here, others. Nation. Here. Yeah, good so. Tingnan mo, Mama, ayan, nahihirapan si Mama. Wait. Naku.